The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin ang pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes, petsa 8 na kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kami liwat mga kaaksyonan sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa inyong kanako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi, kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo, inian, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon, Birac, Catanduanes. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, solo muna. Ako ngunya na pagkahapon ulit, birthday ngunyan kan sa kuyang ka-partner. Happy birthday partner Joshua Martinez. Ayan, kumusta katabi partner mo niyan? Hagad mi ang sa imong kaugmahan asin halawig pang buhay. Mga kaaksyon ka nakaaging weekend, saro sa makagiri-giri mat na krimen ang nangyari sa barangay Tarusanan sa Milaor, Camarines Sur. 5 ang tulos na biniwian in buhay asin sa pambamadil asin pagpapasabog kan sospek na saro si Arturo De Leon. Mga kaaksyon, tanganing maaraman ta ang bilog na detalye kwaon ta ang linya kumusta unta nagpapadagos na investigasyon. Makakaibahan ta sa ibong na linya ng telepono si Police Senior Master Sergeant Porferio Bragais. Maray na pagkahapon tabi, sir. Ma'am, maray na pagkahapon po sa mga parahinig po kasi yung programa maray na hapon po. Ayan, sir, maray na pagkahapon tabi. Kumusta tabi, sir? Ang nagpapadagos na investigasyon, manong digdi tabi sa nangyaring makagurugiri mat na krimen dyan pa, sa may parte tabi kan Milaor, Camarines Sur. Yes, ma'am. Sa ngunyan po, sa panginag ng Samoyang OIC, padagos po ang pagkandak ng hot pursuit operation. Katuwang mi po ang Provincial Director ni Provincial Colonel, Police Colonel Perez, asin ng katuyang Regional Director Sir Naistomo, sa pagkandak ng hot pursuit po sa nganing madagop ang nasabing sa tuyang suspetsyado sa makahirap-hirap po nganing shooting incident with explosion digdi po sa Samoyang Banwaan, Barangay Tarusanan,
Milaor Camarines. Opo. Sir, para po magkaigo kita ning dikit lang po na detalye digdi. Ano tabi sir so pinuunan kan krimen? Ano tabi sir ang naging rason kung natatabi nagibo kan suspetsado ini tabing makagurigiri matabing pangyayari? Yes, ma'am. Bali, yun po kaya gawa ng insidente po na pamambadil man digdiyo sa Barangay Tarusanan kung saan po involved man po ang parehas na partidaryos kung saan po gawa man po sa binawian ng buhay last December 2020. So ini po nagkaugatan kung saan ang iliwal sa daga all judge na po ni sa land dispute kung saan po nag-ano sila ng right of way kaya lang sila ay pagkakaintindihan nagkauga pong arog kayo yung ang babadil sa mga biktima kung saan po 5 po si Nagadan. Opo. So meaning to say, tabi sir, problema po, or haloy na pong problema sa daga ang pinag-ugatan tabi kan iriwal. Iriwal sa daga po, alin na pong iriwal sa daga po, tabi, ma'am. Opo. Sir, sa gunyang tabi sir, ano na tabihain po ang suspetsado? Ano po ang sa indong update? Or padagos pa ba ang hinahanap tabi or pag sagibo tabi kan manhunt operation? Yes po, padagos po ang kandak sa tuyang ang mga hot operation katuwang talangan ni pong probinsya sa kang regional. So, hindi po at large pa po ni ang tutuyang suspect. Eh, natin mo ni ma'am for information po sa Gabos, magkakagat po ng press conference digdi po sa Samuyang Sangglang Bayan Hall. Yan po ang Samuyang Provincial Director, yan po ang COP, asin po ang Samuyang Mayor, kung saan po nag-ano na nga ni po siya sa reward money, na nga ni pong tulos-tulos ng madakop ang mga suspect po. Katuwang po ang publiko. Opo. So, ibig sabihin, tabi, sir, may pinagtalaan na tabing reward money sa si Isay man na makapagpaturo, tabi, digdi sa suspetsado. Opo po, kasi bago po nagatindong kita ng flag raising ceremony, presente po ang satuyang pinumutan na Mayor, Municipal Mayor, Mayor Labas Reyes. Maano po siya ng almost 100,000 po para po sa ikakadakop o pag ikakatutukbo kang nasabi pong suspetsado. Opo. Sir, aram ko tabi, sir, padagos pa ang pigsasagibo nindong investigasyon. Kumusta po, sir, ang choke point na kapag luwas na din po ba kamo ng mga abiso sa gabos po ng mga pagtaraning ng mga munisipyo? Yes, ma'am. After nga po kang insidente kang aldaw na po ito, automatic po si mga katarayan ng Banluan nagkandak ng checkpoint dahil nga nito nagkakaroon ng shooting incident dito sa Samuyang Banluan. And nagkandak po ng meeting, case conference, and inalert na po si Gabos, halos Gabos po, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, asin po sa Bicol Region, tangani pong may alarm, ini yung suspetsado kung saan siya po ang tinutugbo ang mga witness na nagbadil sa mga biktima. Opo. Sir, nababanggit tabi sa initial na investigasyon na pinalawas tabi kang Milaor MPS na initabing suspect gamit ang M-rifle tapos naka-camouflage. Ano tabi, sir, ang background kay initabing suspect? Base po, sir, ma'am, sa pagkapapot-hapot po sa mga witnesses po, sa katalaid na sa harong, duman po sa indang lugar, ini po, inangani pong iliwal sa daga, kung saan po, ini po naka-camouflage po, may dalang M16 rifle sa po grenade. And ang sabi po nga ni, saro po siya nga Philippine Army, kaya lang nahiling mo po sa CCTV, negative man po pala siya. So, sa witness po, dapol na po ang katang nakakaputan ng witness, so sila po nakakapagsabi, may tigsabi na po silang pangalan, and siguro sabi nga ni po ni Samuyang investigator, within this week, pwede po kami maka-file ng kaso, tangani pong may luwas na ng ang personality, ang identity po kayo ni, and makahanap kita magapod, maano ta kung si po nakakabisto, pangapudan tangani pong madakop na ang nasabing suspetsado. Opo. Sir, ano tabi ang posibleng kaso na kakahampangon tabi kan suspetsado? Yes, ma'am. Multiple murder po, resulting to may serious physical injury po kasi gwapo pong salong nasa hospital. So, yun po yun ang saya multiple murder po. Opo. Sir, pangapunan na lang tabi sa publiko, tanganin pong sa mga arugaaning sitwasyon, makapag-ingat po kita. As in, ano pa man tabi ang padagos na ginigibong investigasyon kan lalo tabi kan Mila or MPS? Yes, ma'am. Salamat, ma'am, sa opportunity yung tinaunin doon na ma-interview kami. And sa public po, siguro ina-assure me, lalo na po sa pamilya, natatawan pa ng justisya ang mga ginibo, kanyang karumal-dumal na krimen kang sa tuyang kanyang suspetsado. And sa public, siguro magkipagtabangan na lang, and dahil na po siguro mag-post ng mga misinformation na dahil man talaga totoo. And siguro
sa barangay man o sa each na ano dyan, na may kadikit na iwiwal, siguro kung pwede ma-settle na sa within lang sa puruli sa pamilya. Kasi minsan po, hindi po yan ang kinakaugatan ng iwiwal nag-root cause dumana po sa garadanan. So within po, dikit lang yan na partial kang daga, dikit lang yan ng daga, tapos may titil pa ng buhay. So siguro sa loob ng kapamilya ma-settle na siya. And sana po, yan magdala yung sindungan sa PNP na talagang itatawid po ang justisya. Ang ani pong maging isang kilo man po ang naging biktima. Opo. Sir, maitugang ko lang tabi, considered pa ba sir na armed and deadly yung suspect or na-recover na tabi itong ginamit na badil tabi or pasabog duman tabi sa pinangyarihan? Negative po. Pero ito po sabing grenade na nagputok po ito duman. So, negative po. Siguro yan po sa iya si yung M16. And siguro po, nailuwas mo lang po ito siguro dahil man lang duman sa kaanggutan dahil nga sa iwiwal na ito. So siguro, dahil man siguro siya mag-ano sa iba man na tao na dahil niya man kaano-ano. And padagos man po grabe ang samuyang pagkandak ng hotpursuit na nga ni po madagos nga ni po siya sa lalong madaling panahon. Opo. So ibig sabihin sir, bit pa tabi kan suspect itong ginamit na badil sa pangyayari tabi? Nasa possession niyo po, siguro ma'am. Pero dahil ko lang po alam kung sa ngunyan niya ang posaya. So siguro pag-iingat na lang po sa public, tanganit kung at least makalikay po kita. Opo. Sir, at the moment tabi, pasiring tabi, ang grupo kanako Bicol Party List sa pangingino tabi ni Congressman Saldico tabi ta may ipapaabot na asistensya para duman sa nabayaan na pamilya. Yes ma'am, salamat po. Yan po digdi sa ma'am nakabudol sa may likod lang kang simbahan ni ang dito po sa may simbahan kang Milao. So thank you very much po. Opo. Sir, salamat tabi sa inyong panahon asin oras, mabuhay tabi ka mo. Salamat ma'am po, mabuhay po kita. Ayan, tabi mga tugang an update gikan mismo sa tagapagtaram kan Milaor Municipal Police Station kung saan nagpapadagos ang sinasagibong investigasyon digdio sa nangyaring pangbabadil gadan sa pamilya dyan sa may parte kan Milaor. So yan mga tugang, makagurugirigmat, makairak, pero as of the moment according sa tagapagtaram kang Milaor, daradara pa kan suspect itong ginamit na badil duman sa pangmamadil gadan sa pamilya duman sa Milaor, Camarines Sur. So, at least ngunyan tabi mga tugang, according din sa tagapagtaram, igwang nakapatong na reward money sa kung si Isay man ang makakaturo sa sospechado. So, ngunyan man na pagkahapon, alas 2, isa sa gibo ang press conference dyan sa may parte kan Milaor, kaibahan ang provincial director, asin ang manlain-lain pa na miyembros kan Milaor MPS, kaibahan man ang nagkakapirang pamilya kan mga kan nabayaan dyan sa nangyaring massacre sa Milaor, Camarines Sur. So almost 100K atabi ang reward money. So yan ang nakuatang impormasyon. So ibig sabihin mga tugang, ang esporasos kan sa tuyang kapulisan, actually igwa man talaga na ipinagsugo ang pamayokan na PNP na talagang kinakaipuhan na gibuhon ang gabos na manhunt operation tanganing madakop iniong suspect sa pangyayari na may kagibuhan tabi kaining massacre dyan sa Milaor, Camarines Sur. Mga tugang mga kaaksyon sa muyang pagbabalik, Lola sa Bakakay nahatudanin amay na pamasko asin problema sa salud di Sarong Legaspeño, tatauan tanin solusyon. Gabos yan sa pagbabalik kang Tabang, ora mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na nagpapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sa
Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang. Bong. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Mga kaaksyon, kanakaaging simana, may pinasyara na naman ang tabang ora mismo team para tawanin amay na pamasko. Siya si Lola Teresita Belisano kan Bakakay Albay. Yan sa istorya ni Aika Ferry. Galing sa Action Co Center, 45 minutong biyahe at naabot na ng tabang ora mismo team ang Sitio Bahi, Barangay Misibis, Bakakay Albay. Simple ang aming misyon, ang makumusta at mabigyan ng maagang pamasko ang 66 na taong gulang na si Lola Teresita. Mag-isa lang sa kanyang bahay nung naabutan namin si Lola Teresita, payat at nangihina na. Sa gitna ng maikling kwentuhan ay inabot namin sa kanya ang dala naming grocery packs. Bigla na lamang itong napaluha. Oo po. Karong do si bang sir-serli ko so aki ko day ngani. Naikwento pa sa amin ni Lola Teresita na bihira na lang siyang maalala ng kanyang mga anak na kasulukuyang nasa Maynila. Kaya naman labis ang kanyang pasasalamat sa hatid namin na grocery packs. Salamat sir serli ko. Kwento pa ni Lola Teresita, inisyatibo din ng Ako Bicol Party List ang bahay ng kanyang sinisulungan ngayon. Salamat kay sir serli ko tayo nakatabang sa kuya. Yan babagang sim sa iya pa iyan. Tinaw pa sa kutabang pa. Kaya pasalamat ko nga sa iyang nakapatagpin ako na Rome. Sa aming pag-alis, hiling namin ay manatiling malakas si Lola Teresita at huwag mawala ng pag-asa dahil mayroong mga taong nagmamalasakit sa kanya. Ayan mga ka-action, si Nanay Teresita kan Bakakay Albay. So labian sa iyang pasasalamat. Bako lang dahil duman sa binitbit na niraay ka na grocery pack, kundi pati itong sa iyang pigi-isaran mo niyan, itong sa iyang bubong according to Nanay Teresita, hali pa kay Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Patunayan mga ka-action na talagang ang Ako Bicol katabang na kasurog pa. Mga ka-aksyon, ngunya naman na pagkahapon, makakaibahan ta naman ngunyan si Miriam Santo Domingo. Maray na pagkahapon tabi Nanay Miriam. Ayan, digdi lang po, ayan. Taga-sain ka po Nanay Miriam? San Roque po, Legazpi. Digdi sa Legazpi. So ano po ang rason kung nagrani ka sa tabang ora mismo? So, bali po, kinuluganin tulak si Opo, Agom. makirani-rani po. Kinuluganin tulak si Agom. Opo. Tapos, naghahagad po ako ng tabang digdi para sa financial assistance. So ngunyan po ang pigahagad mong tabang para kay mister mo po na igwang kamatian sa tulak. Opo. Kay po niya po paano ning ultrasound tsaka yung blood chem. So general check-up po. So ibig sabihin napailing na sa doktor si mister. Dai pa po pigahalat ko ngani po yung tabang ni congressman. Ayan. So igwang pigmamati sa tulak si mister ngunyan. Gusto nindong mangyari, kay puhan mo ng financial assistance siya. Okay. So ngunyan, kumusta ang pagkabuhay nindo ate? Okay, nagtatrabaho po si Agom.
Yaon po siya digdi sa Opo. embarkadero. Okay. So pig interview po baga nindo digdi na so pig sutulat. Siya po ito. Iyo. So ngunyan dahil igwa siyang kamatean, ano ang trabaho mo po ate? Day po ako ngunyan. Pinapundoy na po ako. Tamay kamatian man po ako sa buhay. So May parehas mayuma po ako. ka mo ngunyan may pigmamati. Opo. Pero po ang aking nindo. Ura po kaming baby. Pero naglalaom na magka-baby. Ano na po ako, may edad na. Ay, malay mo, pera ka po na. ako. 47. 47. Igwa pa nga ni akong naaraman, maski 50. Opo. Kaya, basta ginusukan mahal na Diyos, warang imposible. Iyo po. Opo. So, maski ate, igwa ka mong kamatean, igwa man si mister, kumusta ang labing-labing nindong? Okay pa man? Okay po. Warang pagbabago. Makusog pa man. Opo. Dapat talaga aron Oo. kaya ang pagpapadaba, mainit man giraray dapat. Hindi po yan mahali. Kaya po ang talaga yan. So ngunyan ang pagkabuhay medyo nakukuha na sa nabas ang importante. So kamarayan kan sa load ang kamatayan. So ngunyan tabi te maski nagmamati sige mister mo nagatrabaho pa man giraray. Opo. Oo ora man pong ibang siya man lang. So ngunyan pag ano ang usual na namamatayan niya pag tiga-atake? Ano po parang pigkabagan siya. Di siya nakakautot baga. Aha. So, yun man pirming lang. butugan sa iyang tulak. po. Sa indong sa initial na ano ang kamatayan ni mister? Ora man po, para pinuunan lang po ka, tumagkaon siya ning kikiam. Dahil sa kinakanyang Ang kikyam, kikyam, nagkulog oo. sa tulak. Dahil daw talagang igwa na siyang pigmamati. Diyan dahil lang Di nindong ko lang po napacheck maaraman upan. kasi kaya po hindi pa talaga ma-check upan siya. Ning mapa-ultrasound ko po siya. So ang kang doktor, ipa-ultrasound mo na tanganing maaraman kung ano ang yaon dyan sa Oo. iyang ginahawa, sa Kaya iyang tulak. na-allergy nga ni siya po, allergy man po talaga siya sa... Aside kang ultrasound, ano pa ang kaipuhan ni mister? Yun man lang po ito ang pig-anomi. So mapa-ultrasound ko siya. Mapa-ultra- Kasi perming piga-atake kang kulog kito lang. Yaon di si Congressman Saldi tabi ate, ano ang sa imong kahagadan sa iya? Sana matawan po ako ning financial na assistant ni congressman. Yun man lang po ang pigano ko. Makako ako maski pang paano lang ni Agom. Pang ultrasound po medical. Ay ano po yun? Yung pang blood chem. Blood chem, ultrasound, yan ang mga General pangilot na check-up po ang general kaipuhan check-up niya. kaipuhan ni mister. Oo. Nagdadangog si mister ate, ano ang masasabi mo sa Anong apuda nindo? Agom. Agom, sige daw. Ano ang mensahe mo kay Agom? Si Agom? Digdi si Agom. Agom, maski anong mangyari, data ka papabayaan, yaon manggirari ako sa imo. Perang taon na ka mo ni Mr. Mag-Agom? 14 years 14 years. Sa laogan ka, 14 taon, ano ang narurumduman mong yung grabing pinag-iwala nindo? Tuloy, dahil man po kami nagpaparahiwal ni Agom. Yan ang matindi, yan ang maurag, yan ang maray. Ang pinag-uurunan mi na lang po yan dahil may mga kaipuhan na para iwalan ta. Ano yan bako man maray. Bako healthy sa pag-ibahan kan Mag-Agom, Iyo po. Pero mas magayon ko taana kung nabiyayaan ka mo ning sarong aki, Pero God is really good baga all the time. Ate? Opo, dahil ako nawaran kaya pag-asa. Inyaan. Ate tabi, nakaabot na sa karaman ni Congressman Saldian sa imong kahagadan para sa imong mister. Yaon po, digdi, automatic. Tabang, ora mismo. Ayan po ate. Ayan. 8,000 tabi ini ate. Tumataging-ting na 8,000. Iabot mo tabi. Pang ultrasound. Pang bakal kung ano pa manabulong. As in pang general check-up. Kan sa imong Agom. Ayan. And syempre ate, igwa man tabi nin padara si Congressman Pido Garbin. Ayan. Aside kan pinansyal, bit-biton mo pa uli ini. Shaira Alvarado. Ayan, bit-bit ni Shai. Ano tabi ate ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido kan ako Bicol Party List? Congressman Saldi ko. Para ni po ako ate yan. Maraming salamat po digdi sa tabang na tinaon nindo sa kuya para digdi sa Agom kong kaipuhan ning medical assistant. Tapos po kay Pido Garbin.
Maraming salamat po. Nagtutubod ka ate, na naku Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Opo. Anong gusto mo ate? So dati sana o bagong Ligaspi? So ano po? Pakiraya, ano mo yan mo mangyari? Ano ang gusto mo ngunyan? Bagong Ligaspi. Bagong Ligaspi. Sus, diditan si ate. Pero at least ito ang ali sa puso mo. Ano? Gusto mo ning pagbabago sa Ligaspi. Bitbiton mo tabi yan ating tabang hali kay Congressman Saldies and kay Congressman Pido Garbin. Hagad mi an sa ang karahayan ni Mr. pati naman ika ate. Ayan. Mga ka-aksyon, nahiling tatabi ang labing kaugmahan ni Mrs. na yaon na naku Bicol sa pagtutuwang sa saindang mga pangangaipo, especialmente ngunya na igwasin daling kamatian. Mga ka-aksyon, sa samuyang pagbabalik, may maklaim na naman kan sa iyang ginanahan na tablet, may manggagana man giraray ning sarong kaning tablet, asin, may manggagana nin 1,000 pesos. Kaya ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang, ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo ulit. Dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga
mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realisar pamatawan ito lang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi ko niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton ng water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Mga kaaksyon, ngunyan na pagkahapon, kaibahantaan maswerteng tablet winner ka nakaaging episode siya si Althea Madrigal. Maray na pagkahapon, Althea. Good afternoon din po. Ay, may kamukha ka sa Ako Bicol. Si Eda. Kanaki pa. Kumusta ka? Oh, okay ma'am po. Taga saan si Althea? Taga San Isidro Jovillar po. Jovillar? Yes po. So, nagbiyahe ka pa siring digdi. Sisay kaibahan mo? Wala man po. Yan po ako ngunyan dyan sa Kilatita sa Kamalig po. Ah, sa Kamalig. So, ang binahe mo from Kamalig to Legazpi. Yes po. Ano ang feeling kang naaraman mong saro ka sa maswerteng winner? Siyempre po, maugma kasi po, nang napili po ako na duman po sa tablet para po duman sa tablet. Ayan. Anong grade ka na, Althea? First year college po. Saan? Sa DCOMC po. DCOMC dyan sa Daraga? Iyo po. May boyfriend ka na? Ay, wala man po. Nata ito? Di man po ako mag-boyfriend muna. Kapag na po, tapos na po. Si nagsabi ka ayan na, dahil ka mag-boyfriend. Sa diri mong desisyon o strict si mama bula si papa? Sa kuya po. Desisyon mo? Iyo po. Dahil ka man naiinggit naman sa mga kabatch mo na may mga boyfriend, girlfriend? Dahil man po. Dahil man po. Dahil talaga? Dahil man po. So nag-holding hands while walking, dahil ka naiinggit? Ay, dahil man po. Baya, inasinda. Dahil man po. Nata, ano mo? Study first lang Study po. first? Yes po. Matindi. Ano ka, honor students per me or average lang? Honor student man po. From grade 7 to grade 12 po. Hanggang yan. Kaya nagtutubod ka na ang focus mo dapat sa study, tanganing ma-maintain mo ang pagiging honor students. Opo. Actually po, dahil man po sa pagiging honor student, basta po may knowledge po na makuha. Ngunya na pong pag-college na po nga ni. Pero ka mong magturugang? 4 po. 4? Pampera ka? Pantulo po. Pantulo. So inot may agom na, may pamilya na? Ay, wala po man po. Gabos pa ka mo dahil pang
boyfriend, day pang agom. Or day pang boyfriend or girlfriend? Pararayas ka mo wara? Sa duwa po, iguana. Tapos kami pong ano yan. Subon sa day pa? Day pa man po. Grade ano pa lang siya. Grade 9. Grade 9. Okay. So talagang gusto mong makatapos muna, saka ka na boyfriend? Iyo po. Ano ang gusto mong maging pagkatapos mo magklase? Teacher po. Teacher? Yes po. Sabi ni Presi, magka-boyfriend gusto mo Ano po yan? Kapag may trabaho na po, tapos na sa pagklase. Saka ka na boyfriend? Iyo po. Maging teacher someday? Yes. So, priority ko po nga yung pag-eskwela. Iyo po Pag-eskwela. ang mas magayon. Maray sa ano. Nata gusto mo maging teacher someday? Gusto ko makatabang sa mga estudyante. Lalo na syempre, na-inspire po ako kan mga teacher ko kan high school po. Ay, so na-inspire ka kang mga teacher mo kan elementary year? Yes po. Tapos magpuan po talaga kan aki ako. Teacher na po ang gusto ko. Mantinido, puon ka aki ka hanggang sa ngunyan, gusto Iyo mo po. maging teacher? Iyo po. Naano lang po siya kang mag-senior high school ako, pero sabi ko, ma-teacher na lang niya ako mas iyo talaga gusto kong ano. Ayan, nagtutubod ka na, ang future depends sa Indo. Iyo po. Ay, may talent ka? Ikaw po. Igwa man, siyempre. Siyempre. Iyan ang gusto kan sa tuwing mga kababayan. Ano gusto mo? Magbaile o magkanta? Ay nako, makanta na lang po. Makanta ka na lang. Hindi man ako totoo magbaile. Dahil siya totoo magbaile. Sige, anong kanta yan? Hala, kanta daw. Maski ano. Bum tarat-tarat da, sabi ni Josh. Anong kanta? Tagalog, English? English na lang po. English. Ladies and gentlemen, Althea Madrigal. Sige. I'm the first to say that I'm the perfect, and you're the first to say you want the best thing. Ba't hindi ko namarang sa... Hindi ko namarang sa sunod. May nag-back up digdi sa likod, ade. Ayun po. Nata itong kantaan pinili mo, may gusto ka katong kantahan? Dayman po. Actually po, ano lang, pirmi lang po ako nagkakanta as ano ko lang po, ang stress reliever, ganyan po kapag ano. Trip lang. Iyo po. Stress reliever na ang fight na ito. Ibig sabihin, ano pa Iyo sa po na kaya itong ang partida? hobbies ko. Hobby mo yon. Iyo po. Aside ka ito, ano pa aside kang Ano rin po, pagkakanta? nag-sketch and then nagigibo man po ako kay mga spoken poetry. Kaya ano? Spoken poetry po. Spoken poetry. Sige daw. Aram ko, pag nagigibo Ano lang ka, po, nagsusurat lang po, pero dai man po so nag-voice out talaga, nag-record. nagsusurat Iyo lang. Po. Writer din po kasi. Writer. Yes. Okay, writer ka. Ayan. Iyo yan. So, ano yan? So, pagkanta mo yan Iyo po, kanina? sa lyrics Sige, po. pagpatuloy mo. Ayan, tinabangan ka na, Lear, ipagpatuloy mo. Sige, ladies and gentlemen, once again, Althea Madrigal. I'm the first to say that I'm the perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Keep my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect. Diba? Alright, you are a best singer. Dahil man na gusto dalugdog, ibig sabihin, magayon sa boses mo. Pagpasensyaan mo yan ng mga... Ayan mga tugang, congratulations! Uyan sa imong brand new tablet. Ayan. Buksan mo, Althea. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi? Parog ka ni, tangani mas madali. Yan. Sige, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi? Tabangan ta ka. Ako, habang tigbubuksan ko, ano ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi? Congressman Saldi ko, maraming salamat po dyan sa brand new tablet na ako po ngayon. Dako lang tabang na po yan para po sa pagklase ko po, lalo ng online class po kami ngayon. Sana po, dakol po ang matabangan nyo na estudyante na arog ko po. Yan lang po. Thank you. Ayan, congratulations, Althea Madrigal! Gawgawin mo na ang sa imong brand new tablet. I-fill mo na
Ang kahagadan ni Congressman Saldi, gamiton mo yan sa imong pag-aaral. Congratulations. Salamat Yan mga po. ka-action, si Althea na-receive niya na ang sa iyang ginanahan na brand new tablet. Ngunya naman, igwa na naman kitang maswerte pang sarupang tablet winner. Siya si Mary Grace Salvador. Ayan. Congratulations Mary Grace. Uyaan sa iyang naging mensahe. Ano yan? Blur, very blur ang sa iyang picture. Pixelated. Anyway, tabi uyan sa iyang mensahe. Magandang hapon po sa inyong lahat at lalong-lalo na po kay Representative Saldico. Ako nga pala si Mary Grace Salvador, 19 years old from Donsol, Sorsogon. Ako po ay second year college na at kasalukuyan nag-aaral sa Donsol Community College at kumukuha ng kursong Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Electronics Technology. Ako po ay nagbabakasakali sa programang ito sapagkat kailangan po sa pag-aaral, lalo na po ngayon na sobrang hirap po ng buhay namin. Ang aking ama po ay isang mangingisda lamang, o hindi mo pag mangingisda lamang, dapat mangingisda po ang aking ama. At ang kanyang nakukuha ay minsan po hindi pa po sapat sa pang-araw-araw na gastusin at sa aming pangangailangan sa pag-aaral. Ang aking ina naman po ay isang housewife. Patuloy po akong nananalangin na sana ako ay inyong mapansin at matulungan po. Ako po ay isa sa mga solid supporters ng inyong programa. Maraming salamat. Sa katunayan, lagi po akong nagre-react sa mga post nyo sa social media at laging nagko-comment. Maging sa inyong YouTube channel, ako po ay nakasubscribe na din. Kaya hindi ako mawawala ng pag-asa na sumubok kahit paulit-ulit dahil alam ko isang araw magbubunga ang bagay na pinaghihirapan ko dahil naniniwala ako in God's perfect time. Muli, maraming salamat po at God bless. Ayan, congratulations! Mary Grace Salvador! Tama sa imong pagtubod na in God's perfect time. O yan na, ikanan sa muyang tablet winner ngunya na pagkaaldaw. Alaton mo, may maapod sa imong Staff Can Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Ayan. Batiyon ta muna sa mga parantabay niya to. Si Maria Cristina Del Agua nakatutok man. Jose Labides Mendina nakatutok. Asin si Ems Corolio Del Agua nakatutok man. Maraming salamat. Sa gabos dyan na nag-aantabay, bantay lang tabi ka mo. Baka saro sa inyong mangganan in 1,000 pesos. Mga kaksyon, sa samuyang pagbabalik, cash raffle na naman kita. Dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na nagpapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako, Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pagkaaga. Riparo. Po pala si Alfred Dumdum, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaw po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List. Asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na Tama ka mo digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Ayan, maray na pagkahapon sa liwat mga ka-aksyon. Ay, ang sa kuyang partner!
Ang sa kuyang ka-partner yaon tabi. Ayan, happy birthday tabi sa imo partner. Partner, kumusta? Ano tabi ang pigigibong mo partner? Ano lamang ang pigigibong mo ngayon na pagkahapon? Happy birthday! Okay. Sa mga paraan tabay mo partner, ano lamang partner, may nagre-request digdi, gusto dahil mailingan sa imong pagiling moment, gunyan. Partner. Dali na, giling na. Nakapos na ba ako? Ano lamang? Dali na, ano lamang ang pigigibo mong preparasyon? Ngunyan aldaw kan sa imong aldaw nin sa imong kumpleanyo. Partner. Ate, ano na ang preparasyon ko? Gusto mo mahili ang preparasyon ko? Dali. Para pala mahilig ka ang preparasyon? Masiramon bagang lakaw-lakaw mo, partner. Gusto mo mahilig ang preparasyon? Iyo, dali. O yan ang preparasyon. Uson! Yan ang preparasyon. Tunayon man talaga, may taba. Ano lamang, damakantos lamang dayan digde. Ay, di, ikaw mo ang tumig. Di, alangan man na maglayogan ka, pa dyan. Partner, may nagre-request. Date lang daang giling, Nakapos ka niya kung ba? Dali! Yan na! Yan ang preparasyon. Paborito mo. Partner, ano ang mensahe mo sa imong mga parantabay wara ka digdi, partner? Ang mensahe ko sa mga parantabay mapasaindan si Ram, boss. Pirming mapasatoyan si Ram. Ayan, mabuhay ka tabi, partner, and enjoy your day today. Happy birthday! Thank you very much. Mabuhay ka mo, mga ka-action. Ayan, partner! Mabuhay ka! Sige, partner! Enjoy your day! See you later! Superte mo talagang mga taba! Superte ang kawikaw ni nanay! Ayan, mga tugang tabi ko. Sige, tabi, partner. Balikan takatsan. Yan, mga ka-action, losartan, sa indong kaypuhan. Boslir, pasiring gatabi ka mo tagtao duman. Mga ka-action, ngunyan na pagkahapon, mapili na kita ka sa tuyang maswerteng cash raffle nin 1,000 pesos. Ayan, may wagang garapon, bit-bit ni Presi, pasok. Ano man iyata? Nagkakamang-kamang ka dyan, Presi. Di ka talaga. Bailihon mo. Ayan, ibalik kay Presi. Ayan. Okay. Ayan na. Igwa man pala ng katatagong talent si Presi. Partida pa ito. Partida Irayuma. Congratulations. Numero 0946 861 8460. Ayan, nabigla si partner. Nabigla si partner. Grabe ang preparasyon ni partner. Si Presi. Ayan, Michael Advincula. Ang sa tuyang maswerteng winner ngunya na pagkahapon. Iyan kung simbagon niya. Now unattended. Unattended. Sarupa mga tugang. Sarupa, idayal tagiraray. Taga Donsol, Sorsogon. Garo, pamilyar sa ko ang apelidong Advincula na mga taga Sorsogon. Iyo ba gani? Si alias Bicoy, Advincula. Wara. Sorry. Pili giraray kita mga tugang. Taga Sorsogon giraray ini. Tutut. 0909-220-2325. Didase. Okay? Nagri-ring na mga tugang mga ka-action. Maray na pagkahapon tabi.
Good afternoon. Good afternoon po. Yan. Si Ann tabi ni Ann. Apo. Ann Didase, taga sain ka? Taga Sorsogon po. Sain sa Sorsogon. Bakon po, Bakon District. Bakon District, Sorsogon. Nakasmile. Ano ang pagmati mo ngunyan? Si saan kaulay mo? Feeling ko po so ikiwi ni. Ayan. Feeling mo. Ang feeling mo, tama. Nag-ano ka ngunyan, Ann? Nag-online class po. Nag-online class. O, punduhan na muna yan. Sabihin mo sa kay teacher mo. Alat muna ng teacher ta. Mas importante ni sa kuya. Saan ka nagkaklase, Ann? Sa Sorsogon State University po. Sorsogon State University. Ang profile pic mo, yun na pigpaluwas mo ang pusod mo. Aw! Bako man siya hirap pala nito is talaga. Ano ang kurso mong tigkukuhaan? Food Service Management po ako sa trade. SSU na po siya niyan. Okay. Di ibig sabihin gusto mo magparaluto? Opo. Similar yan sa pagiging chef. Ano ang paborito mong pigluluto o Ann? Fried chicken, permi. Fried chicken. Depisilon man yan na pigluluto mo. Dakulununo ng mga ricados. Ann, may boyfriend? Igo mo. Yadaday. Pira. Sarulan. Sarulan. Ano ang pangaran? Taga-sain? Si Anthony De Feo po, taga San Isidro Bacol. Yadaday. Very proud to say Anthony De Zeo. Aram niya na boyfriend mo siya. Aram mo sa pamilya ninda na mag-boyfriend-girlfriend ka mo. Ann. Opo, arawan po. Di welcome na sa family mo, buda sa pamilya niya ang sa indong relasyon. Opo. Pero ang taon na ka mong mag-relasyon? 7 years. Uy, uro alawig. Ano ang sikreto kan pagiging igwaning alawig na relasyon? Para lang po, magsabot lang. Yan! Magsabot lang. Totoo tabi yan, Ann. Ann, harap mo ko na ako nagapod sa imo. Opo. Ano palan? Napili ako sa dito sa manggagana sa mga pangarapol. Ayan, pirapi galauman mo. Pirapi galauman mo. Ngunyan aldaw nin Lunes. Hindi ko po alam. Depende po yan. 1,000 pesos saan? Congratulations! Regalo tabi yan sa imo ni Congressman Saldi ka na Bicol Party List. Ano ang gigibuhon mo sa 1,000 pesos saan? Ano po, gagamitin ko po siya ang kabanga po para sa pagklase sa road. Ang kabanga po, panghanda sa birthday ko. Ay, madali ng birthday mo. Mara ng birthday mo, Ann. Sa November 16 po. November 16, advance happy birthday! So, ibig sabihin, babangaon mo pa ini. Ano ang mababakal mo kan 500? Siyempre po, mga date na haruhan nila. Okay, ang importante igwade. 1,000 pesos. Congratulations, Ann Didase. Alaton mo may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaiman sa imong ginanaan. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi? Salamat po sa arag training programa sa Nadakol Panwatabangan. Ayan, congratulations, Ann Didase kan Sorsogon City. Mabuhay ka. Salamat po. Bye-bye. Ayan mga tugang, congratulations kay Ann Didase kan Sorsogon City. Nagana siya ng 1,000. So, 1,000 sa pagklase niya daa. So, 500. So, 500 sa paabuton niyang birthday. Ngunya na November 16. Mga ka-action sa mga mawot man tabi dyan, manggana arog kay Ann. Kinakaipuan lang nindong i-like an sa mo yung official Facebook page. Ipaabot an sa indong mensahe kung nata kinakaipuan nindong manggana. Day paglingawan, ibugtak an sa indong telephone number. Tanganing pag inapudan ka mo, madali tabi nindong simbagon. Day paglingawan man, magtag ning FB friends as in i-share an sa muyang live episode. Arog lang tabi ka to kadali mga tugang. Sa mga ka-action taman dyan, mga kabarangay na nangangaipo tabi ning tabang, may reklamo ka mo sa indong mga kapitbahay, may problema ka mo sa barangaan ning lupa, ning daga, igwa ka mo nin pastidyong agom, pastidyong mga manugang, mga kapitbahay, may mga marites, ay igwa man tabi ka mo nin mga
leader sa barangay na daing managtatrabaho, kay puhan nindong tauan ning leksyon, ipaabot ang sa indong reklamo sa Action Co Center. O, digdi tabi sa Embarcadero de Legazpi, pasiring kamo digdi. Sa daing man makadigdi, bukas tabi ang sa muyang FB page, ipaabot ang sa indong mensahe, igo tabi kaming may higos na staff na maakomodar sa indong gabos. Yan. Tapos mga tugang, syempre mas pinakusog tatabi ang serbisyong legal, taigwa kita digdi ang makakatabang na mga matitibay na abogado, si Attorney Hill Bungalon, asin si Attorney Ramiro Bores Jr. Yan ang satuyang makakatabang in terms of legal aspect. Kasi ang objeto tabi mga tugang kan satuyang programa asin ni Congressman Saldi, matabangan ang satuyang mga kababayan na nangangaipo asin nawawaran na nin pag-asa sa buhay. Mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras na nga kitang paramientras na magpaaram. Maraming salamat sa liwat. Happy birthday sa sakuyang kapartner, Mr. Joshua Martinez and Mr. Siram kan Bicolandia. Mga ka-aksyon, ako tabihan sa indong nakairiba, Remy Araneta Mindones and mga Salvador kan Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin, salamat! Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, libreng pa-training, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen at kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, saan mo makalamidad?